안녕하세요. 오늘 미카로. Pinatala sa amin ng kuam, tsaka catering. 안녕하세요. Kaupan ako ka. Amal kahit kinadam sa trabaho. Nasa mo kanding. Gusto mo? Sa pangalan ninyo? Wow! Sa pangalan sa inyong grupo? Wow! Ano, pato lang isa. Siya si Budoy. Kamusta na mo? Annyeonghaseyo. Sayo. Asa mo mo kasayaw? Here goes, baby. Very good. Panalo. Yo, hey. Wow! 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 Harap na ako. Una hero pa. Ikaw mauna. Hey! Hey! I'm sa'yo. Very good. Panalo. How doon? Ikaw. Wow! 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 Nangagno. Sige. Ikaw. Martin, si Martin. Kang. Ikaw ka, sige, ikaw na pa rin ko. Ikaw na. Kung kami kanding rin sa kamusta? Kanding na masaya, Kanina sa masira guwawa. 좋아. 5 7 와. Abino mag-artista. 5 6 7 8 와. Sa Almendas. Wow. Coco Martin. Wow. Santang Musa. Uwa. Bakit ba? Wow, ako nagpansina. Wow. Wow, kayo yawa. Wow, gipaasa ka. Wow, na. At kung kayo rin yung mga Koreanong Bisaya, nga kanting mong tangan.